what's up guys? For today's video is tuturuan ko kayo kung paano gumawa na isang simpleng leche flan gamit ang mga ito. So ayan, simulan natin. Let's go. Ito una natin gagawin. Ito ang ating powder na milk na Bear brand. So ayan, salin natin siya sa isang lalagyan. Tapos gagamit tayo ng 1/4 cup na sukat na tubig. Ang gagamitin nating water is mainit. So yan. Isalin lang natin yung ating water dito. So yan. Tapos mix lang natin. Kailangan mahalo nyo ng mabuti para walang buo-buo. So yan, ganyan naman yung ikalalabasan niya. So wag masyadong mabilis para yung gagawin nyo leche flan is walang bula-bula. So next natin ilalagay, isalagay na natin yung ating 3 tablespoon na sugar. So yan, nalagay na natin dito sa ating mixture. So yan, halo-haloin lang din natin. And habang naghahalo kayo, dapat ang paghahalo nyo is matunaw nyo na mabuti yung sugar doon sa inyong gatas. Mararamdaman nyo naman yun kapag meron pang buo-buo or wala na habang naghahalo kayo. Ganyan. And then, pagkatapos nyong ihalo yung sugar and milk, lalagay naman natin yung isang buong egg natin. I-mix lang natin siya ng dahan-dahan. Ganyan yung magiging itsura niya. Parang lumalapot na siya. And guys, sobrang dali lang talaga nitong gawin at sobrang tipid lang at makagawa na kayo ng leche flan sa inyong bahay. Kung meron kayong gamit na nasa bahay lang, hindi na kayo kailangan bumili pa. So, yan. So, yan. Ito, tapos na ating mixture na egg, sugar, and milk. Gagawin naman tayo ng dayap. Kung wala kayong dayap guys, pwedeng isang peraso ng calamansi, yung pinaka-juice nun, yun yung ilalagay nyo sa nagawa nyong mixture. Ganun lang siya kadali. Ayan, lalagay na natin to. Pero mas maganda pa rin gamitin itong dayap kasi mas malasa to sa inyong gagawin leche flan kesa yung calamansi. So yun. Okay na ito. Kunin natin yung mga tira. Isasayang. And then, hahaluin lang natin siya ulit. Ayan, nahalo na natin ng maayos. So ngayon is, sasalain na natin siya para yung mga buo-buong sasalain na natin siya para yung mga buo-buo na hindi nakatunaw is maiwan. Ayan, tapos na natin gawin ang ating mixture. Ayan. Ngayon is magka-caramelize naman tayo ng sugar sa ating lianera. So ayan, let's go. So ayan guys, nakapag-caramelize na nga din tayo ng ating sugar sa ating lianera. At ngayon, isasalin na natin to dito. At gagamit tayo ulit itong salaan.
Salin na natin. Ito na siya, guys. Medyo mainit pa yung ano. Ayan, ito na siya. Ito na ang ating leche flan. So ngayon, i-steam natin ito ng 45 minutes. Yan. So yan, samahan nyo ako. Let's go! Takpan ko siya ng foil para mamaya pag ini-steam siya, hindi siya matuluan ng tubig at mag-bubbles. So yan, ano na natin ito.